Again, ito po lahat yung aming mga fertilized eggs na soon mag-hatch na. Hindi ka pala napindot. Ayan! Meron tayong bagong hatch. So, napatunayang lahat talaga ng aming, ay, na-fertilize itong aming mga bicolores na ano, itlog. Ito yung mga galing sa aming mga bicolores na manok. So, may isang nag-hatch and then meron doong nag-crack na naman. Sunod-sunod nang mag-hatch itong mga to. Cute-cute-cute to. Black blue asslorp to. So, ayan. Galing siya sa mga mixed flocks namin. Okay, bukas meron na yan for sure kasi may nag-crack doon. Alright, sara muna natin. Diyan ka muna. So, meron na kasing gusto ding lumabas doon. So, for sure, bukas ma-hatch na yan. At sunod-sunod na silang lahat. Sara muna natin, baka maiba na ang temperature. Tutulungan na namin tong egg na to kasi gusto nang lumabas eh. Tumutunog na siya, oh. Yan, siya po yan. Kaya tutulungan na namin siya. Mag-hatch. Masyado po kasing makapal yung shell kaya kailangan na siyang tulungan. Ayan. Kaya niya nang lumabas dyan. Anak ko talaga kumakain na kayo, no? I think nagpa-practice pa lang tumuka. Paunti-unti tumutuka sila ng kanilang feeds. Actually, ito yung mga hindi talaga kumakain ng feeds madalas. Ito yung mga klase ng chickens na kumakay-kay sa lupa. Pero bilang baby pa sila, yan muna kasi mahirap pa kainin ng mga ano, may moist na gulay. Or medyo basa-basa. Kailangan i-dry mo muna yun bago mo i-chop ng pinaka maliliit na ano, slice or maliliit siya talaga na piraso bago nila kainin. Yun, yung poop nilang yun. Yun pa yung poop nila nung nasa chan sila. Nasa itlog pala. Nasa shell. Yan, so bibigyan sila ng ano, inumin nila na may vitamins. So, pati yung kaninang vitamins, ni-ready rin lang sakaling magdi-drink na sila. Kasi approximately itong panganay ay 2 days, magto-2 days pa lang. Yung isa magwa-1 day pa lang. Kaya hindi pa sila mainom or matuka. Parehas silang blue asolot, ano. Ang mga parents nila o mga hens namin na yun ay mga mixed flocks. Inaantay pa natin na mag-hatch din yung mga ibang nandun sa incubator. Kaya iniwalay muna natin itong dalawa. Ang mga parents kasi nila ay blue asslorp ng Rhode Island. Kaya ganyan ang kulay nila. So, nandun sila sa mixed flocks ng mga magulang. Okay, dyan muna kayo ha. Enjoy nyo muna yung first 2 days ninyo. And then, bago kayo ilipat sa inyong cage. Ngayon, tumutuka na sila. Gutom na. So, parang breaking the record yun. Kasi dapat 2 days bago kumain. Meron. Since meron nang tutukain, kaya siguro sila tumutuka. You know, si Dad, lumalabas siya. Papalabas siya. Nilalabas na. Yun yung isa. You know. Bagong isa din siya ngayong araw. Baka kaninang hapon lang ito. And then, ayan, kitang-kita nyo naman. Papalabas siya ng shell niya. Ayun! Just in. Ayan, oh. Palabas ng shell. Sige, nalabas na. Todo mo na yan. Labas na. Labas na po. Wait lang, lipat tayo dito. At ayan naman yung 1, 2, 3, 4 na nag-hatch kanina. Ang laki nila. Bukang ang laki na. Ayan. 4 yan. 1, 2, 3, 4. So, may caramel na kaming kulay.
ito yung isa, yun na. Oo, nakalabas na siya. Yun na, oo. Welcome to the world! Itim na naman siya. Heritage. Black blue asphalt. Tapos yun nga. Parang Rhode Island or heritage yung caramel na yan. Yung caramel chick na yan ay heritage. Black blue astrolabe. And syempre itong kapalabas, black blue astrolabe din niya. Tsaka yung kapalabas din lang dun. Ayan, yan. Close muna natin kasi baka ano, maiba yung temperature. And then, nandito yung dalawa. Yung pinakauna to na nag-hatch. Actually, yun muna ang isa. And then, a day after, ito naman ang isa. So, halos magkakulay sila. So, yung mga poops nila, yun yung mga karamihan dyan na poops nila, yung mga kinain pa nila nung nandun sila sa loob ng chan or sa shell nila. Ano pa rin siya? Hindi siya lang gumagalaw. Gumagalaw pa ba siya? Ayun, gumagalaw pa siya. Sige, ayaan na muna natin. Ayun. Oh, hayaan na muna natin siya mag-moment dyan. Lalabas din siya mamaya. Okay, bye-bye muna. Bye-bye. Hindi, wala pa lang bye-bye. See you later. At yung mga yan ay sunod-sunod din mag-hatch yan. Ayan, parang gusto ko na siyang tulungan. Tulungan ko, tanggalin ko yung ibang shell niya. Ay, nag-gloves naman po ako. Ayun. Medyo madilim na wala na kasi yung tabi-ilaw ko. So, okay. Nahirapan pa rin ba siya? Para kasi naiipit siya. Talaga. Ayun, nakalabas na siya sa kanyang shell. A few moments later. Ay, hirapan siya. Yung ulo niya, oh. Thank you.
captured, papalabas ang isang black-blue aslanot na naman. At siya ay nag-hatch ng gabi. So, isusulat ko lang siguro dyan. Ilalagay ko kung anong oras. Kasi ano naman to, just in time, just in, nag-hatch or lumalabas siya sa kanyang shell. Natin. Yan. Happy naman yung mga nandito, yung kanyang mga brothers and sisters. Yan. Yun, nalabas na! Kuna na ilawan ng maayos kasi para ma-capture ko talaga siya on the spot. Ayan. So, lalabas na yan fully mamaya. Ayaan lang natin siya mag-moment. Kasi nung nakaraan, nag-logs ako talaga. Tapos, nilabas ko yung isang chick. I think kahagabi or kahapon. So, ito, lagbigyan natin siya ng moment yun na mismo siya makalabas. Hindi ko tutulungan muna. Yes, baby! Welcome to the world! Balikan na lang natin siya pag nakalabas na siya fully.